Ngayong miyerkules sa Labida, Lena. Dinalaw ni na Rachel at Allison ang kanilang aman na si Conrad sa kulungan. Tuwang-tuwa si Conrad nang makita ang kanyang mga anak. Tinanong ni Rachel si Conrad kung kamusta na ito at kung alam niya na ba ang nangyari kay Adrian. Sabi ni Conrad, masakit. Hindi man lang kami nagkaayos. Hindi man lang kami nagkasama ng matagal bilang mag-ama. Humingi ng pasensya si Allison kay Conrad dahil hindi kami nakakabisita ng matagal. Sabi ni Conrad, okay lang iyon. Naiintindihan ko. Madami akong iligal na nagawa. Hindi madali. Sabi ni Rachel, yung mga nangyari sa mga narsiso, we realize na maswerte kami dahil ikaw yung naging tatay namin. Naluluhang nagpasalamat si Conrad sa kanyang mga anak at kinamusta ang dalawa. Si Allison tumigil pansamantala ng pag-aaral, pero babalik na din. At sinabi na din ni Rachel na buntis siya at si Miguel ang ama. Pero hindi niya binabalak na sabihin pa. At hihinto na rin siya sa pagmomodel. Nagulat at natuwa si Conrad na magiging lolo na siya. Na kahit nasa loob ako, susuportahan ko ka kayo ni baby. Mahirap na malayo sa inyo. Pero pakiramdam ko tahimik ang buhay ko dito. At naisip ko lang, kung nasa labas ako, siguradong kasali ako sa gulo at baka namatay ako. Pero hindi, kasi nasa loob ako at buhay ako. For the first time in my life, nagpapasalamat ako na nakulong ako dahil makikita kong lumaki si Baby. Parang sinasabi ng Diyos na may pag-asa pa at makakabalik pa ako sa inyo. Kailangan ko lang pagbayaran ang mga kasalanan ko. Sa MNR Sinabi ni Jordan kinalena, alam na niya paano babalikan si Lucas at gagamitin niya ang account ni Adrian. Nahack ni Jordan ang computer ni Adrian noon at nakapasok ito sa offshore account niya. Samantalang si Lucas ay may kausap sa telepono at nagpapagawa na naman ng peking identity. Para sa pagtakas niya at magbabayad ito ng 10 milyon. Nang tingnan sa laptop meron pa siyang 38 milyon. Tinanong ni Betchay si Jordan kung ano ang gagawin. Sabi ni Jordan, iahack niya ang site para hindi na makapasok si Lucas sa account nito. At ang sabi ni Lena, no money, no exit. Maya-maya naging 20M na lang ang pera sa account ni Lucas. At iritang-irita ito. Samantalang sabi ni Ramona, meron na kong idea. Withdrawin natin ang pera at i-deposit sa corporate account ng Royal Wellness at umagri ang lahat. At maya maya, naging zero na lang ang laman ng account ni Lucas. Hindi ito makapaniwala at parabang mababaliw sa kanyang nakita.